Pinoy Bus Driver TV. Bagong-set. Dito tayo sa Baao, Kamar Resort. Dito tayo sa bahay ni, yung bahay ni Aga. Yung aircon technician namin dito sa filtran ko. Kaya papatsik ang aircon ito. Bayot! Ayot talaga. Ay, papacheck ang aircon kay magwala-wala mo yung lamig minsan. Buti meron tayong aircon technician dito sa tabing highway sa Baao. Dito tayo sa tabing highway sa Baao bago mag-release. So, itong bahay ni Juan Aga yan o. Pinapacheck yung preon kasi magwala-wala yung lamig. Pusiting. Ow! Pinapalagyan ng preon ng aircon mga pagsit. Nakikisakay lang tayo dyan pagsiting. Siyempre yung assist lang tayo, assist. Kahit nakikisakay tayo, mag-assist tayo. Kasama si Migo, kami dalawa pagsit na tayong taga Malaga, Kalbayog, Samar. Pinsan niya ni Juan kamag-anak ni Ulol, driver ng filtran ko. Kasama sa taga-DLTV ito 3 tinanggal lang kay yung isang condenser fan ang diferensya. Condenser fan sa gitna ang diferensya, hindi gumagana. Papalitan niya yung condenser fan sa gitna. Condenser fan sa gitna.
Ultras. Tapos na.